Kinakagat. Ayun, yun, Pachoy. Laka. Ay, anak, kumagat na yun. Anong kinagat niya? Lumot. O yun mga Pachoy, kinagat niya. Lumot natin. Doon ko sa kabila nila. Oh, yan na naman. Oh, eh. Oh, di ba? Oh, hoy, laki. Ito matoy, yan naman. Oh, oh yan, huli. Aboy, kunin mo yan. Kunin mo. Oh, yan. Ayos. Ang hirap ng kalagayan. Hindi tumatay. Ayun, mga katoy. Ito, nakadali na naman. Ano to? Huwag mo sabihin na ano na naman, anak ka. Ano to, anak ka? Ay. Mga katoy, ano to? Ah, grabe. Ako sa mga kabataan dyan. Ayan, sana may nagtatagig. Galagalagin po. Gala. Yun, huli namin. Oh, mga katoy, yarid namin si nanay sa terminal ng Alabang. Double purpose yung natin dito, nag-fishing kanina. Good morning mga katoy. So yan mga katoy, oh. Bigla na naman tayo napunta mga katoy sa may Alabang. Yan, Muntinlupa City. Sa may Barangay Poblacion. Malapit to mga katoy sa ano, Sports Center, no. Ayun mga katoy, banda ron, no? Tapos dito lang tayo mamimiwas mga katoy. Meron tayo mga batang ano, yan. Anong pangalan mo tayo? Rizalde. Yan, si Rizalde. Ano apelyido? Romaldo. Wow, Romaldo. Tapos si JP. Toto. Tapos si Toto. Tapos si FJ. MJ. Wow, yan mga kasama natin. Andun na sila. Nauna na mga toy. So doon tayo mga toy, banda ron. Dito sa may kangkong na yun mga toy. Yung kursada kong kangkong na malit na may mga toy. Yan mga toy. Tapos gagamit lang tayo mga toy ng taw-taw. Taw-taw yung gagamitin natin dyan para talagang bibiwas tayo ng malupit. So tara. Papaalam mo ba natin kay Lolo mo itong bangka? Apo. Sige. Dali, paalam mo kay Lolo. Dito lang kamo. La. Mga katay, dito lang. La. Dito lang tayo. Dito lang tayo. Kuya. Yay, pinaram kami ng Lolo ni Rizalde. Lalang yan. Nakatawid na tayo mga toy. Dan si Riniel. Tapos si Rizalde andon. Tapos si JP andyan. NJ. Yan. Ang ganda. Nakakahuli ka. Dami mo nang huli, di ba? Patingin nga. Dami nang huli mga toy. Oh, grabe. Dito lang tayo may spot mga toy. Tapos yung mga batang anglers dito sa tagiliran natin. Sila Coco Martin. Yes, alabay. Shoutout sa mga ano nyo, teacher nyo. Shoutout sa teacher nyo. Uy, wala ka. Dito. Oh, yun mga toy. Sino nakakuha nito? Ay, si JP. Yay. Pero release to mga toy kasi ano, maliit to. Release natin pe, no? 4 fingers. Yan. Ayan. Malaglag ka dyan, boy. Ano yun? Dito tayo mga toy, oh. Tatry din natin mamaya mga toy pagka nanginginain na sa kangkong. Yung mga tilapia ito, meron tayong pinitas. At siyempre magpapadawi muna tayo pala. Padawi tayo. Ginagawa mo. Tama man ikaw, boy. Pangalan ko. Utoy. Ano pangalan mo? Lalot. Lalot pala. Shoutout na pala kay Lalot dyan. Kahit mong kalbo, Army. Laliman natin mga tayo. Ay, yun. Doon natin na ano. Yan mga tayo. Tapos yung natin mga tayo, yung daan dito sa ano. Anong street to ano, JP? Anong street? Anong street? Poblacion ano. May street to eh. Ayan mga tayo. Kinakagat na. Lalalala. Anong street? Yung papunta dito sa ano, Lawa. Tinago na mga tayo. Ano yun? Pangalan ko, Lalot. Anong patakay? Ano yan, boy? Ay, pe. Ano yung DJP? Manilad yan? Aba, yan mga tayo. Latest na ano nila. Bali yung kinukuha yung tubig dito sa may ano, Laguna Lake. Ayan na. Uy, ganda. Ano to?
Uy, first catch tayo. Laka, ano to? Ay, laki to boy. Ano to? Ay, laka. Laki mga katoy. Huli. Ala, grabe. Mamaw, mga katoy. Ala, mamaw. Mga dul, grabe po. Grabe, ang laki oh. Pating, boss, pating. 1 kilo mga katoy. Pating. Oh, grabe, ang laki. Oh, mamaw. Grabe, ang laki oh. Pating yun. Pating. Oh, mga katoy, ang laki oh. Papakawalan natin ito mga katoy. Wala lang Mas, yan. ano yun? Prinsipe ng ano yun, tilapia rito. Bakit? Kay kanduli pala ito boy? Kay kanduli? Grabe, ang laki. Yan. Oh, shout out sa mga batang classmate ni ano, JP. Shout out mo yung classmate mo, JP. Si Toto. Coco Martin. Shout out mo si Marian. Para pag ganun tayo ding-dong. Wala po. Wala bulate. Ah, ito bulati. Meron Puputol-putulin mo lang. Meron. Meron pa pala daw eh. Ang hirap pa naman bulati. Kagatin nyo na. Shoutout po dyan sa mga ano. Sa dyan o, kumikit naman po kayo. Bakit? Binibidyo na natin. Wala naman na sila kumakagat boy. Ganda mo ito oh. Uli ni ano. Si JP to no? JP. Saan sa'yo yung huli mo to? Coco Marte. Ayun yun o. Meron ng dagit. Dagit na. Ang lakas pagaspas. Ilang taon ka na ano? Rizaldi. Ah, Ilang taon ka na? 12. Dapat laging may po. Ako, 12 na Chanel. 12 ka na? Ako. Bo, very good ah. no? May po. 11. Dapat pag nag-i-school. Ikaw, 5 ka na rin? Dapat upo din. Parang meron bulat. Joker ka pa naman. Alam mo yung Joker? Pampagood vibes sa mga ano, nanonood. Kalbo ka na? Carbonara. Kalbo. Ah, hindi kalbo yan. Kasi baby ka pa eh. Ba't wala na ano? Ringel, ba't wala na? Yaan. Nagalaw kasi namin tumatay kanina kasi napaikot namin itong bangga eh. Yung mga nanginginain kanina na ano, naistorbo. Kaya nabulabog. Imbis na ano, na left turn na, nag U-turn tong bangka eh. Hindi marunong gumamit eh. Nge, malakas na itik natin, maliit. Nakakuha ka na naman? Ayun mga katoy, ito, nakadali na naman. Ano to? Huwag mo sabihin na ano na naman, alaka. Ano to, alaka? Ay. Mga katoy, ano to? Ah, grabe! Pla-pla mga katoy! Ito na. Grabe katoy, alaka, bata! Alaka, laki oh. Oh, mga katoy, nakaswerte tayo, mama oh. Oh, di ba? Hey, nakadali ko mga batang anglers. Grabe Oh. Hindi nga po ya. Oh, Ano? ang laki. Ah, grabe, ang laki oh. Oh, di ba? Oh, dali, picture tayo, dali. Dali, picture tayo dito. Yay, thank you Lord. Sige, mamaya kain ka na lang muna no. Christian. Rizaldi. Ah. Grabe. Hindi po akalain yun. Hindi akalain, kala puro kanduli lang yan, no? Laki. Sabi ko na nga ba, mayroon dito malaki. Yay! Siyempre. Ako yung malaki eh. Yan, dito lang yan mga toy, sa may ano, Barangay Poblasyon. Nagkagulo-gulo pati. Ulo ko, nagalaw tuloy ito. Sabi ko na nga ba, may mamaw dyan. Doon ka ulit dali. Yehey! Biglang kaya ano, akala ko ang duling malaki ulit eh. Sulit na sulit. Tama nga sabi mo na ano. Lakihan talaga yung bulatsi. Bulatsi.
Yun, dito lang yan mga toy sa ano, Barangay Poblacion, Muntinlupa. At bigla ay nako, bakit? Nako, nanggugulo na naman. Ano guys? Ano, yun na naman. Wala, grabe laki rin kay ano. Kay Coco. Grabe, sana dire-diretso na malaki yan. Guys, naglalabasan ako malalaki guys. Naglalabasan na guys. At muli, may galap shoutout kay JP at kay Coco, Rizaldi at kay Noriel, no? Riniel po. Riniel, yan Riniel. Yan na naman, no? Kung saan-saan tayo dinadala ng ating ano, bangka ng yati natin. Grabe talaga, maliit lang talaga yung kibit ng malaki. Kala ko ano lang, pitik ko lang matoy konti. Malaki pala. No, ganun lang konti, oh. Ayan, ayan, baka ito na naman. Oh, ganun lang yung matoy, oh. Oh, ganyan, oh. Oh, oh. So prank. Tinisting ko mati ano, yung tawag ito, kangkong. Wala, ayaw nila ng kangkong, pero kinakagat yung kangkong doon. Tik-tik lang siguro lah. Hinahangin tayo. Balik. Grabe. Ay, nako. Grabe nga po yun guys. Grabe nga po yan, guys. Guys, dahil na po natin guys. Nakakajakpot ka na yan, guys, ha. Hala, guys. Totoo. Bumabagsak na yung ating cellphone, guys. Makasalita tayo ng salita, guys. Wala na yung cellphone ko. Bulate. Ah, Sa buya. bus na naman. Yan, tingin-tingin ko baka makawala. Alin. Yung ano. Yung cellphone nga, initingin ko. Yan na. Ay, naku. Yan lang mga yun. Pinagiliran ko lang. Ako, umangin na. Ang hirap ng video natin, mga promise. Sakit na ng video ko sa... Yan, bulate kuya. Wala na naman? Ano na po? Ayan, nakalatin niya na. Yan. Uy, sabi ko yun. Akala ko yun naman. Oo, parang magano lang kanina eh. Unti-unting lubog. Kuya, ay sus! Ha? Lalaki? Hindi na ano, iba yung ano eh. Inaagos kasi ng hangin. Inaagos ng hangin. Pinapadpad kasi yung ano yung floater. Saan kayo nakakuha ng bulaki? Ay, ikaw na naman pala ha. Paano kaya ikaw nakatawid dito ah? Joker. Dala ko ito utoy. Ba't di ka nag-aral utoy? Ha? Iiyak. Bakit ba ito kayak sa school? Dalin mo lang yung didi. Ha? Dalin mo lang yung didi mo. Meron pang isa ya? Na isang didi? Pangit. Wala. Isa lang ito nadala ko. Dapat dalawa. Hindi, nag-attend na ako sa nanay ko. Sa Atan nanam. terminal lang ano, Alabang. Labang. Uwi ng Bicol si Lola. Shoutout mo, Lola Marilo. Ingat po. Sabi mo. Si JP nagsalita. Ingat po. Oo, bait. Lola Ano yata sila? Ah, Sumasakay ng aeroplano. hindi, ano sila? Bus lang. Eliprano, dun o. Yan, bulate kuya. Wala na naman. Kaya po na ikit-kit eh. Grabe na yan. Ayan, wala na. Oh, wala ka. Wala, yan na naman mga katoy. Sus, ay sus, muntik na naman. Diyos ko, buti na lang. Ayan mga katoy. Oh, diba? Laki. Ang hirap na. Buti na lang nawakan ko cellphone ko. Yung mga katoy, oh, gandang size niya mga katoy. Mahirap tong spot lang mga katoy. Muntik na ng cellphone. Lalit kasi nandyan eh. Malas eh.
lalot kalti. Muntik na eh. Dalawa eh. Muntik Dalawa na. yung kema eh. Dalawang tima. Oo. Opo. Ay, grabe oh. Kasi yung nahuli ni Coco. Ito, doon ang dami nila. Ang spot na ito eh, pero napakapangit daw eh. Pero grabe. Talaga mati, kung nabibidyoan tong huli namin talaga. Ang ganda sana. Kaso mahirap po. Ano kasi doon, taw-taw lang kasi nadala ko. Nadala ko yung motor. Ay ay. Aray ko si Kim. Butik ang galing ah. Ulit pa, ulit. Tingya. Oh, galing ah. No life. Oh. Maybe din tayo galing ah. Nahuli yan ni Coco. Oo, opo. Galing pala kumanta. Ano ang pangalan mo eh? Lalo. Galing kumanta si Lali ah. Lopot. Pangbirit ng Tagkalan ah. Hindi kaya tayo makaka-copyright yan, ano, Lali? Lali, hindi kaya tayo makaka-copyright yan, be? Makaka-copyright na tayo sa kanta mo, Lali ah. Lali ba ako? Ah, anong pangalan? Lalo. Lalot, aba, ayo. Lalos na naman. Oh, maybe din time talaga. No life. Oh, no life. No Oh, life. ang galing talaga. Lalot talaga. Oh, awit ng tanggalang kampiyon niya no. Ah, ang galing. Lupot yung ano? Ha? Lubog? Oh. Karal ka na be? Di pa. Hindi pa po. Bukas lang. Ayan na naman. Yan na naman. Hala, ulul. Laka. Uy, goods na naman. Ay, oh. Laro yun mga katsoy. Lang. Ay! Tayo. Ang hirap talaga ng spot natin. Bubo! Yan, patay ka. Laka. Balik natin ito mga rin. Boy. Matigas ulo niyan mga rin. Bakit, Jay? Kasing tigas ng ulo ni Lalot. Lalo ba ako? Nano. Saan? Ah, doon ka sa kabila, dali. Asa ka? Yan, lilipat si JP. Eh, nawala na. Asan yung floater ko? Oh, yun na. Ulit. Nawala ang floater ko. Yan po natin ya. Bubus na ulit? Opo ya. Ito kasi sila ano eh. Pinaka ko isda ko binibigay sa kanya eh. Oh. Ito nga namin mga toy. Asan na ba siya? Itong ano natin, yung video natin. Ang galaw parang ano ilis. Ipopost mo po yan kuya. Ah, Ipopost mo po. opo. Sa YouTube. Opo. Ano noy? Dadala pang palubog ng ulo. Matay na try na natin. Kumangin na. Alam ko nga pala yung ano ni Philip Rumis pag kumangin na daw. Doon daw kumikibit yung mga tilapia. Try natin. Huwag ka maingay, Ben. Lalot. Ah. Sabi na, bigay ko na lang. Mabait ni Rizal ni mga toy. Ah, thank you. Kunin mo tayo, Iri. Kunin mo. Kunin mo yung juice. Binibigyan tayo ng juice. Ang bait naman yung bata natin. Oy. Thank you. Ayun, yun, Katsoy. Laka. Ayan na, kumagat sa ano. Anong kinagat niya? Lumot. O yan mga Katsoy, kinagat niya. Lumot natin. Doon ko sa kabila nila pa. Lumot yung kinagat niya. Eh, lumot. Oh, mga Katsoy, oh. Oh, di ba? Hindi yung pain ko natin. Lumot. Ay, lumot. Kangkong. Kain niya. Kangkong. Kangkong, boy. Dali. Akin natin. Emi.
Ah, tama nga. Kasi naalala ko yung ano. Sinag na ganun turo sa'yo. Diskarte ni Philip Robles tsaka ni Big Nina Anglers. Yung mga tayo, tingnan nyo mga tayo. Yan o, pain na yan, puro na yan ano. Mga kapudi. Mga pudi. Sabi inilalim bigla o to eh. Dapat padaplis lang dan sa may kinakainan. Ah, harvest tayo dito. Ayan na. So, ayan. So, ayan o. Oh, kangkong lang. Kung lang sa kalam. Yung siya po. Oh, kangkong nga ito. Ayan o. Ano, kangkong. Diba? O yan o, kangkong ha, kangkong o. Diba? Kangkong yan. Ah, pinayabas na tayo niyan. JP. Ayan mo ah. Anong kanta na naman yan, boy? Ha? Boy. Kumamit ng kangkong. Philip Robles. Sila Ay, yung sumusuporta sa? Big Vlog Ninang Anglers. Lager din yun. Philip Robles. Laki. Nakakuha ka na naman, grabe ka talaga ah. A few moments later. Yan naman. Oh yan, huli. Boy, kunin mo yan. Kunin mo. Oh, yan. Ayos. Ang hirap ng kalagayan namin dito mga to. Tinanggal ko na sa stand mga to yung ano. Ito akin, pinwit kuya. Ah, saan? Ayan si Rizalde oh. Nasa taas. Ayan, si ano, Coco Martin. Ayan si ano, si JP. Yan Paul. Yung mga to, pakawalan natin mga to, maliit. Pero ito yung huli natin kaya mga to. Uy, laki ng isa ko. Walang BG, yung iba dyan mga to. Tapos saan na sa inyo? Anak ko, inuwi nyo na ata. Ano yan? Inuwi nyo na yung uli nyo? Hawak na lang mga to yung ano, cellphone ko ng kamay ko. Yan si ano, si JP oh. Ala JP, yan na naman. JP sa gilid, sa likod mo meron. Ayan na, yan naman ako tayo. Uy, so yun. Grabe, biglang umagos talaga yung ano, lumakas yung alon talaga. Patingin. Oh, nakakuha na naman mga tayo. Si Coco na naman. Champion talaga to si Coco. Coco Martin oh. Hey guys! Nalasa. Nabuhulin lang mga tayo sa ano, sa bintana ng bahay nila oh. Dito madali. Ayan na, kinan mo mga tayo. Oh, yan na naman. O dito, wala ka. Kabila rin. Ah, bakit sa akin? Oh, yan. Oy, sayang. Ulan tayo release ah. Pain tayo ulit. Pain tayo. Yun. Diyan lang sa harapan mo ano yung JP. Ah, bulats. Bulats. Ah. Bulat. Hati-hatiin mo ah. Yan na, yan na. Ayan na. Asa na? Kinagat na? Galing yung uno ya. Ay. Nakahuli si Nunoy. Oh, si Nunoy. Nakakuha na. Ah! Yan o, si Rizal. Si Rizal. Ayan, ang galing. Ano ba nangyari sa... Nalagay siya. Ang galing ah. Ang galing. Ayan na. Ayan na. Ay, na lang yun. Oh, yan na naman. Oh, eh. Bukas na talaga. Oh, di ba? Oh, hoy, laki. Apa? Bella! Agoy. Bella! Ang hirap ng situation natin, mga toy. Oh. Ayan, dito tayo, mga toy. Dito tayo kinagatan eh. Laking hito, no? Nakawala. Laki po to, laki. Sayang nun. Sarap gataan nun. Oh, ito, yo. Oy, sayang naman. Lumalayo tayo sa ating ano, fishing spot na malupit. Ayan na, ayan na. Oh.
Lumayo ka na ano, G. Mamaya babalik tayo yan ulit. Yung hinahangin tayo eh. Ayan, dyan na naman. Dyan ka na naman sa kabila, pupukol. Yeah, hindi mo tanggalin tayo sa Pain? Oo, pain. Ang laki po. Ito pa. Ito po kalaki oh. Laki nga nang ito, nakita ko eh. Nakawala eh. Hindi mo ako. Ate, Dapat ay! po natin yan. Ay! To! Nalagay Ah. yan to. Okay. Saan? Ito? Bangka. Ayan, shoutout nga pala kay Aljon Dasa. Taga rito yun sa may barangay na to. Oh, break time na daw. What? Break time. Break time na daw. Hinihintay na tayo ni Mother. Mother, dyan ka lang muna, Mother. Maghatid pa ako mga kay nanay. Andun sa mga pamangkin ko. Mega love shoutout nga pala sa mga pamangkin ko. Pinyamanti family. Yan. Maraming salamat. Yan lang po muna yung ating adventures, no? Kaya tayo naabot na kami ng ulan. Kuko, pakisan ang uli mo. Dali, takbo. Dali, sa ulan na. Yun mga toy, grabe. Thank you mga toy. Yung fishing spot namin dito. Ito, nakay sa ilalim ng bahay na Kuko. Saka ni Rizal. Rizalde. Yan, tapos si JP. Ay mga toy, tara na, ulan na. At ako'y mag-atid pa sa nanay ko sa terminal ng Alabang. Kukuha tayo ng kunting video mga toy. Yun, shoutout sa lahat ng mga kaibigan natin, mga batang Angel City. Yun, thank you Lord. Yun mga toy, grabe, naabot kami ng ulan. Hindi naman pala, basa pa kayo, hindi pa. Yay! Yun, shoutout kayo, dali. Shout out po sa mga kabataan dyan. Ayan, may nagtatago si JP. Galaw-galaw din po. Oh, yun, maraming salamat. Ito yung huli natin, pakita natin yung huli natin. Tara. Putong siya. Yun, yung huli namin. Oh, di ba? Oh, yun. Ang dami. Woohoo! Thank you Lord sa may ano to, poblasyon. Pinatapunta ng poblasyon Muntinlupa City po. Ang dami. Oh, grabe oh. Yun, inabot na kami lang. Thank you, maraming salamat po to. Bagong spot to. Bye-bye. Ano na, magpaalam mag-ilula dali. Iatid namin sa Botang Bicol. Yan, ingat Mader. Ayan o. Uy, shoutout ka na talaga. I-upload ko talaga to sa page sa YouTube. Eh, mga maganda kong pamangkin o. Shoutout mo si papa mo. Nahihiya. Nahihiya din namin si nanay sa terminal ng Alabang. Double purpose yung natin dito. Nag-fishing kanina. Eh, ito. Oh, ano yung ano mo? Dali. Shoutout si papa. Shoutout mo si papa mo. Salamat. Papa Jean. Ayan mga toy. Ay, grabe nag-enjoy yung matanda. Bye. Ride safe, Mother. Mother, yan na yung sasakyan mo. Aeroplano. Ginagawa? Eh, ingat ka dyan na ya. Ayan si, saan si Alvin ya? Sa Alvin. Pero, dumating si Rogin lang wala. Mother, ingat ka Mother ha. Nag-atid. Double purpose yung atid natin ay yung fishing natin mga toy. Namiwas habang kabanling ni nanay yung ano, yung mga apo niya. So yan, dumating na yung sakyan niya papuntang Bicol. Happy trip Mother. Ayan na mga kapatid, nandiyan si nanay oh. So yun lang mga toy, maraming salamat. Thank you and bye bye.